Samantala, kaanak ng inabandonang sanggol sa Alcala patuloy na pinaghahanap. Para sa detalye, nagbabalik si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Hindi pa rin natatagpuan ang mga magulang o kaanak na inabandonang sanggol sa Gualsik, Alcala noong 25 ng Setyembre. Nagpakalat ng flyers ang MSWDO upang mapabilis ang pangangalap ng impormasyon sa pinagmulan ng sanggol sa pakikipag-ugnayan sa mga otoridad sa mga karatig bayan ng Bautista at Bayambanga. Sa ngayon, nananatili sa pangangalaga ng lokal na pamahalaan ng sanggol na pinangalan ng si Sander Gabriel. Matatandang natagpuan ito noong umaga ng 25 ng Setyembre na nakabalot sa kumot sa isang liblib na lugar. Nanawagan naman ang ahensya na pagbigay alam sa tanggapan ng anumang impormasyon na makapagturo sa kaanak ng sanggol. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan. Ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.